Hello guys, good day. Ako day si Jefford Vitores, ang inyong teacher for today. So ang ato ang klase is all about strength of materials. So what is strength of materials? So strength of materials, also known as mechanics of materials, is focused on analyzing stresses and deflections in materials under load. So knowledge of stresses and deflections allows for the safe design of structures that are capable of supporting their intended loads. So primarily, ang study ni strength of materials or si mechanic of materials is kanang mga naay load. So for example, ani is kanang mga beam, di ba? Kanang mga structure sa ato ang building or unsa man adra nga mga structures nga kasagaran ginabot nga natog load. Okay? So for example ana niya is kanang sa sakyanan nato, di ba, na ato na ginabot nan siya load niya ang cellphone pud nato, di ba, na load. So apil na siya. Joke lang ha. Ang mostly lang ha katong mga nadyo mga force nga gina-apply nato. Okay? So ato ang first topic is all about stress. So na-stress na ba mo sa inyong pag-eskwela? So mo na siya ang ato ang dapat nga topic karon, di ba? So okay, so si stress kuno is applied to a material. The force per unit area applied to the material. Okay? So ang tawag ana niya is stress na siya. Ang stress applied di bali natay object niya gi-applyan nato nag force. So ang force per unit area ana niya mo na siya ang ginatawag na og stress. Okay? So ang stress na siya ay kuan ka klase, upat ka klase. So na siya axial stress, na siya shearing stress, na bearing stress, and stress in thin-walled cylindrical tank. Ay, lima day, napadali siya ay stress in thin-walled spherical tank. So ang isa cylindrical, ang isa spherical. Okay? So let's move on to axial stress. So si axial stress daw is the stress developed under the action of the forces acting axially or perpendicular to the resisting area. So axial stress is sometimes called normal stress. Timanan na ninyo ha. Other term niya is normal stress. So kung ato nang i-drawing, ang most nga kanang example jud ani niya ni axial stress. For example, natay box na yan na box. Box pa man eh. Ano na lang, imagine na lang yung box na siya. So, kung naa daw tayo force, ngayon na dira, i-apply dira anya nga part kana. Let's name it letter F. So, ang mo na yung force. Unya, kani nga part diri kani ning top nga part sa ato ang box. Na siya ay area, di ba? Na siya area. Yan. So, since na si force sa taas, napud tay naga-oppose ni force po diri nga let's P ana si pressure. Okay? So, ang atong kananan niya karon dira, ato nang sabtuntong base sa formula ni stress. So, ang iyang formula niya karon is stress is equal to force over area. Yan. So, same with kung atay gyapoy box, yan ni siya. Atay ikaduhang box. Yan na atong box. Yan. Kung ang ato ana pong area karon gikuwag area is let's say kani gyapon na, pero dili na siya pa dulong dira or di na siya pa compress. Ang iyan ng style karon is pabira na siya like yan ni na. So kung nadra ang force niya, ang nag-oppose pud sa iya hadra, mao pud ipababa po siya, di ba? So gina-oppose lang niya, then kani siya ang iyang area gihapon, di ba? So same lang gyapon na silang formula, which is si stress is equal to force over area. Okay? So mo same lang gyapon na sa inyo nga kung mas stress mo, inunaan na lang na ninyo nga
force over area na siya, kana siya permente. So note na to, si axial stress is sometimes called tensile stress. So if load carried is tensile load, or compressive stress, the load is compressive load. Okay? So ang example ni compressive stress kaning sa first, kani siya si compress, di ba? Anya ang ikaduha si tensile, kay pabira man siya. Yan. Okay. So ang S ani niya diri karon, so ato nang i-define si S niya is ano siya ang stress. Nya ang P or F kani ang force. Nya diri ang A kay area. Yan. So nasabtan na nato na siya. Yan na lang ang idea ni axial stress. So katong sa inyong unsan sa inyong module, medyo complicated lang to niya. Ang atong i-discuss na lang is ang simplified form na lang niya, okay? So para mas masabtan pa jud ninyo, maghatag-tag example. A steel bar is 10 mm in diameter and 2 meters long. It is stretched with a force of 20 kilonewton. Calculate the stress carried. So ginabira daw, di ba? Gi-stretch daw siya. Kana. So atong una buhaton, ato sang i-illustrate unsay porma na niya. So mag-drawing ta diri og 10 mm bar daw. Yan na. Yan. So ang ihadong diameter kana dira is 10 mm. And kani dire 2 meters. Okay? So it is stretched with a force of 20 kilonewton. So gibira daw na siya dire. Ayan. So force niya is equal to 20 kilonewton. So napod na siya P dira, di ba? So equal to 20 kilonewton ri hapon. So since ato ang given niya karon, di ba mo na ning given. So diretso ta sa solution. Since stress man tong gipangita, di ba? Calculate stress. So ang formula sa stress ay force over area. So wala pa man tay area karon, di ba? Unsay area ni kani? Area ni circle. Ang area ni circle is equal to, diba nato area is equal to pi r squared, diba? Or pwede pod ang area nato sa circle is equal to pi over 4d squared. Kana. Asa na nato ikuha ng pi over 4d squared? Kanira gyapon ang formula. Ato rang gi-derive. So pi, so ang d, diba, ang r kay d, ang r is d over 2, diba? So ato nang pulihan lag d over 2 is squared na nato, which is mo na ni siya karon pi over 4d squared. Okay, kuha ninyo. So ato nang ipang plug sa formula, s is equal to p over pi over 4 times d squared. Yan. Sapay kailangan nato. Mao na lang no, ano tayo lain kailangan. So ato na lang siyang i-plug diretso sa tong formula, ang katong mga given na to. So ang stress karon is equal to, pila may force? 20 kilonewton. So 20,000 newton over pi over 4. Pila man natong diameter? Ang diameter na to is 10 mm. So kung i-convert na to siya meter is 0.01 meters, di ba? Sakto? So ato na siya butang 0.01 meters squared. So ang ato ang stress niya karon is 254.64 megapascal. Yan. So by the way, ang mga units din ni stress kani siya, units is naka
PSI kana siya PSI naka Pascal or megapascal. Okay? So kaning si PSI niya di ba kay pounds per square inch naman na siya. Kani si Pascal kay Newton per square meter man eh. Kani si MPa niya karon is Newton per mm squared. Okay? Kuha ninyo. Okay, so next example ta. A hollow cast iron cylinder, 4 meter long, 300 mm outer diameter, and thickness of 50 mm. Okay? So, subjected to a central load on the top when standing straight, the stress produced is 75 MPa, megapascal. Find the magnitude of the load. Okay. So, na daw tay, hollow nga cast iron cylinder. Daman ang cast iron. Baka lang gud gihapon no? Basta cylinder siya porma. So, mag-drawing ta diri og cylinder. Nag-ana siya karon. Ayan. Ana siya. Hindi man perfect sila. So, ana siya, cylinder na. Okay? So, kung ato ng top view ng sa kanya dira kanang yang ulo niya, ana siya porma. Yan. So, siya given niya 4 meter long. So, ang yan diri to diri is 4 meters. Yan. Sunod, 300 mm outer diameter. Kani 300 mm ni diri na, or let's call it D na lang sa D kay para kan. So 300 mm. Unya, thickness daw. Thickness of metal is 50 mm kani. Kana dira. So 30 is equal to 50 mm. Yan. Okay? So kaning diri inner diameter niya, tawagon na to naggamay nga D. Okay? So unsa pa line kailangan? Ang iya pang given is stress nga 75. So nasa stress nga 75 megapascal. Yan. So unsa may area niya karon ani? Kay since diri man gibutang niyang force na force, so ang P niya opposite diri sa baba niya, di ba? Manay P. Yan. So ang area nat niya nga kuhaon karon is kanilang nasa lingin. Ni mao ra man ni metal niya nga part. Okay? Kaya ang dito nga hollow man na siya. So dito na ta sa solution. Wala pa tayo ko ano. Silang. So ang solution na to, formula sa taon na nga stress is equal to force over area. Okay? So given naman ang stress, check na. Anya atong gipangita kay kani force. Mao ni atong gipangita. Ang area, unsa may area niya? Wala man ta kabalo sa inner diameter niya kani. Pangitaon sa nato ang formula sa area. So ang formula sa area niya dira di ba kay area sa big circle minus area sa small nga circle, di ba? Kuha ninyo. So atong kuhaon, area total niya karon is equal to area sa big circle, di ba kay pi over 4 man na sila tanan. Pi over 4 d na dako square, di ba? Minus pi over 4 gamay nga d na. So ang area niya karon is equal to pi over 4 d squared minus d squared. Yan na lang. Okay? So diretso na tog plug sa formula. So ang stress niya karon is di ba 75 megapascal. 75 is equal to ang force niya mao tong gipangita, di ba? Over area niya. So pi over 4, pila man ang d nga dako, di ba? 300 squared minus ang d nga gamay. So ang d nga gamay daw kana is equal to
diameter nga dako minus kani thickness. Ni pila man thickness niya, di ba? 50. Pero duha man ka thickness dira kay dira nga side ug diri nga side. So minus 2 times 50 sa taon na ha. Okay. So d na to nga gamay is equal to 200 na lang. 200 mm. Yan. So 200 na to butang diri, squared na to. Okay? So, kung ato nang isolve sa calculator, ang atong force na karon is equal to 2945.24 kilonewton. Or, since si force nga gi-applied is equal to sa resistive force niya is equal to 2945.24 kilonewton. Yan. Mano na yang load nga gi-carry niya. Kay na-stress man siya to the point nga naabot na siya sa 75 megapascal. Okay? So next topic ta. Shearing stress. So shearing stress is the stress developed when the force applied parallel to the resisting area. So shearing stress, sometimes called tangential stress, tangential stress siya. Okay? So para ma-illustrate natin drawing unsa na to. So for example, naatay plate dire ana siya. Okay. Yan ang plate niya. Yan na siya isa ka plate po dire, di ba? Tay isa ka plate dire nagana. I-overlap sila duha. Yan. Unya, ato silang connect gamit ang rivet. Yan, rivets. Yan na. Yan. So na-imagine nga na sa sulod na gana na dira. Okay? So kung tanawon na to, ang rivet, kanang rivets. Yan na diri pag nakagawas na siya dira, di ba? Nabangag na. Ya, ulo na niya diri. Ana. Yan. Okay? So ang force ana niya, di ba, pag birahon ni mo diri, birahon po na nimo dira, ma-apply din na diri sa rivet, di ba? Mapikas din ang rivet, di ba? So para ma-compute na to, ang maximum nga kaya sa rivet kay para di siya maputol, compute na to ang shearing stress niya, shearing capacity niya. Okay? So if ever na force dira nagana, so ang iyang resistive force pud niya is na diri nagana. Unya, ang atong kuwag area na pud karon is kanilang gamay kaayo ana. Wala siya area sa ato ang kuan karon sa stress. Yan. So ang formula na niya karon is shearing stress na ana na siya is equal to resistive force paghapon over area, shearing area. Okay? So note that the resisting area or A of S is a parallel area to the direction of the force. Okay. Di ba makita ninyo? Oh, na-diri si force niya, ang area niya kaya nakaparallel lang siya. Okay? So, next slide. Mag-example sa tag-isa. A single bolt is used to lap joint two steel bars together. Tensile force of the bar is 8 kN. So the diameter of the bolt required to if the allowable shearing stress on it is 70 megapascal. So katugain na lang gyapon Matay mga steel bars diri na gana. Ya gilap joint na to siya, di ba? Yan. So natay rivet diri na ganang rivets na to. Yan. So na diri ang tensile force sa steel bar 80 kilonewton. So kung ato tong i-redraw, di ba, para sa na natay rivet na gana. Yan. So ang area nga tong kuhaan karon is kanilang gamay kaayo. Okay? So naa diri ang force. So resistive force niya dira. So since given na ang force niya is equal to P is equal to 8 kilonewton
Unya, ang ihapong stress kay 70 megapascal. Ang pangitan na nato karon is ang iyang diameter. Okay? So unsa may area ani diri niya? So assume na to nga lingin na tong rivet. So ang iyang area is equal to pi over 4 d squared. Yan. Same lang gyapon sa kagaina. So stress, shearing stress is equal to force over area of shearing. Okay? So shearing stress niya is 70 megapascal is equal to 8,000 newtons. Okay? 8,000 newton all over pi over 4 times d squared. Yan. So kung ato na siyang shift solve sa tong calculator, ang diameter sa imuhang rivet nga kailangan jud dapat is 11.65 mm. So kung wala 11.65 mm sa inyong mapalitan nga rivet, so i-assume na lang ninyo dito sa 12 mm. Yan. Okay? So hatagtag another example. So a circular punch 20 mm in diameter is used to punch a hole through a steel plate 10 mm thick. The force necessary to drive the punch through the metal is 250 kilonewton. Determine the maximum shearing stress developed in the material. Unsa man ang circular punch? So mag-imagine lang taog na atay puncher. Unya kanay siyang steel plate na to, mo na to ang bond paper. Okay? So, di ba ato na siyang bangagan ng ato ang bond paper. Yan na po'y nahitabuan niya ato ang problem karon. So, ato ang imaginon. So, drawing na to si steel plate no. Yan ni si steel plate ug porma karon. Yan. So, kani ana lang. Hiwi man no. Sige lang. Yan. So, ang kabaga daw ana niya dira 10 mm. Ana yan nakabaga. Unya naamoy bangag na dira. Kay na punch naman siya, di ba? Nagana na siya dira. Yan. Okay. So kung ato na siyang i-punch dira aning natay force ni ana dira. So nabot tay resistive force pasaka, di ba? Na si P. Okay? So unsa may ni-oppose sa imuha nga parallel sa imong force? Kani, ba mao nimong force pababa? Unsa may parallel sa imong force? Sure jud ko dili man kaning plate, di ba? Kay naka-perpendicular man siya. So ang parallel sa force is kanilang diri kining gamay kaayo kanang patuyok. Okay? So ready na ta. Na naman tay yahang dyan force sa metal, di ba ani? Natay force nga gipan sa 200 kilonewton. So given niya karon ang P or force nga 250 kilonewton. Yan. So ang area niya karon, unsay area niya? Unsa may area ng pinakagamay dira? So kung ato na siya ang bungkag-bungkagon, mura ra na siya og rectangle. Ngana na siya dira. Kay kani man diri, kanira man dira patuyok na nimo, di ba? Kung ang rectangle ipatuyok na nimo, mura na siya circle na. Okay? So unsa man ning naa diri? Unsa may length na? Di ba ang length na para makuha na to kay pi times d, di ba? Or 2 pi r which is ang iyang circumference, di ba? O na siya ang length niya. Unya, ang kabag-o niya mo na to si 10 mm. Yan. So si pi din na to is equal to 20 pi mm. Yan. Okay, so nakuha na ninyo. Yan. Okay. So atong area niya karon is sa may area niya. Ang area niya is pi times 20 times 10. Yan na lang. Okay?
So ang stress niya karon, shearing stress is equal to wala pa. So solution. So since natay formula nga shearing stress is equal to force over area. Okay, so shearing stress na to is equal to 250,000 newtons over pi times 20 times 10. Yan. So ang shearing stress na to karon is equal to 397.88 megapascal. Okay? So natingala mo, kung matingalaman mo, nga nganong wala na nako i-convert og meter ang ato ang kani siya mm man dapat. So based sa kung gingon gayina, kung ang inyong area ninyo is equal to square millimeter, ang inyong force is equal to newton, ang inyong shearing stress na or ang inyong stress na should be megapascal. So kung area ninyo kay meter squared nya, ang pressure ninyo is newton lang, ay ang force. So ang stress ninyo na is pascal lang. Yan na. So mo na inyong timan-an per minute. Okay? So para di naman mag-convert, diretso na mo answer. Okay? So next topic. So nanata karon sa ikatulo nga part sa stress. So kung reminder lang, kung wala pa mo ka-subscribe sa channel na to, i-subscribe na ninyo kay para ma-update mo sa mga bagong mga lesson na to. Okay? So bearing stress. So dili na siya katong regular nga bearing ha, katong katuyok-tuyok. Okay? Kani siya is lahi ni nga bearing stress. So si bearing stress is the stress developed in the area of first contact between two separate bodies. So the force is perpendicular to the area of contact. So note, for a lap joint as shown, the approximated area of the contact is equal to diameter times thickness. So kani siya, parehas ra gyapon natong gaina, di ba? Nag-lap joint ng tagaina. Yan. Natay lap joint. Yan, natay rivet diri, di ba? Yan, ay rivet natay butang dira. Yan. So, ang ana siya, si bearing stress daw is stress developed in the area of first contact. So kaning atong plate diri, kung ato na siyang i-top view, ana siya, di ba? Na. Ya, na po isa diri, nagana siya. Na. Okay? So let's say na diri tama ng isa, nya mo na tong rivet kana, rivet sa to na. So di ba gibira man nato na dira. Nya mo pud niya ang resistive force, kani siya si P. Ang iyahang area of first contact ana, kung ato nang drawingon, ana tay lingin diri ato ang rivet. Ang iyang area of first contact ana is kani raw, kana lang gamay ra kayo na siya. Halos din na niyo makita kana. Mora na siya. Ana ra na kagamay. So ang ana siya diri sa ubos nga note niya, ang area of contact is equal to diameter times thickness. So kani siya, kung ito ni zoom in, purely nakaya na ra na siya. So kani sa taas is ang diameter, yang kani sa baba is thickness na niya. Yan. Yan na ra siya kadali. Okay? So hatag tag example. So a 20 mm diameter rivet joints two plates which are each 100 mm wide. So if the allowable stress are 140 megapascal for bearing in the plate material and 80 megapascal for shearing of the rivet, determine the minimum thickness of the plate. So first dito sa shearing stress niya, di ba? Kaya nagatag man siya shearing stress. So shearing stress is equal to force over area, di ba? So ang area niya dira karon is
pi over 4 d squared. Yan. Anya, kaya naghatag man siya og area niya dira, a diameter sa rivet, ani 20 mm. So, madiretso na nato nga, ang P niya karon is equal to shearing stress times area. So, ang force niya karon is shearing stress niya nga 80 megapascal na times pi over 4 times 20 squared. Yan. So, ang force niya na karon is 25.132 kilonewton. So, kung ato ng drawing on, di ba, nag-ana man na siya dira. Lap joint lang ko hapon siya. Na, rivet. So, ang kanidere, nagbira dira is mo na siya si 25.132 kilonewton. Moro gyapon na dira. Yan. Okay? So, karon makuha na nato si iyahang bearing. Bearing na punta niya karon. Yan sa may gipangita niya. Thickness sa plate ang gipangita. So, natay bearing stress. So, bearing stress is equal to force over area of bearing niya. Okay? So, ang stress niya given, di ba, kay 140 man. 140 megapascal. Kanya, ang P na to is natay 25.132 kilonewton. Or 25,132, okay? Na over unsa may ang iyang area niya karon, di ba? Ang area na to is diameter times thickness lang. So area is equal to dt. So over unsa may diameter, di ba? Natay diameter nga 20. Nya thickness na lang ang panghita nato. So ang thickness niya karon, kung ato na siyang i-shift solve sa tong calculator is 8.98 mm. Yan. Iana ra kabaga ang ato ang steel plate nga kailangan para makuha nato ang maximum shearing stress niya. Okay? Okay. So next topic tayo. So nanata karon sa ikaupat, ang stress in thin-walled cylindrical tank. So sa tank kinapunta. So a tank can be assumed to be thin-walled tank if the ratio of the thickness to the inner diameter is less than approximately 0.1. So grabe na jud ni siya kanipis nga tangke. Kay ang ratio niya gikan sa thickness to inner diameter kay 0.1 na gud. Okay? So i-consider lang nato siya unsa ni thin-walled cylindrical tank kung yan na yung ratio. Okay? So food for the brains. Uy, paday. Nanay siya ay duha ka klase di ay. Ang tangential, kung nakatangent siya sa iyang wall, or naka longitudinal or naka axial stress siya. Okay? So ato na siyang i-discuss karon. So food for the brains. So if the cylindrical tank is really thin-walled, it is not important which diameter is used, although the inner diameter is used by common convention. Okay? So, dili daw mag-matter kung asa to ang kailangan sa ilaha, either si outer diameter ba or si inner diameter. Kay, usually, ginagamit lang nato si inner diameter. Pero pwede ka po si outer diameter. Depende lang on sa given. Okay? Pero common dyan daw si inner diameter. So, ato drawing, let's say natay tangke diri nagana siya. Na. Yan. Ano siya? Nipis lang na. Imagine na ninyo, nipis kayo na. So, ana mo na yung thickness. Mo na yung inner diameter. Yan. Ito eh. Ana, longitudinal axis. Ana mo na yung longitudinal axis kana nakaparallel sa iya ha. Okay? So, ang D niya karon mo na siya ang inner diameter. Anya, ang CP, pressure inside tank. Anya, ang CT, thickness sa wall.
Okay? So dito ta sa tangential or circumferential hoop or girth stress. Okay? Kani daw siya is called tangential stress because it acts tangent to the surface of the cylinder. Okay? Nya ang isa pod niya is longitudinal axial stress. So naka longitudinal pod siya, called longitudinal stress because it acts parallel to longitudinal axis of the cylinder. So kung natay cylinder, nagyan na siya. Diba? Yan. Ano siya. So ang iyang force lang nag-act niya is paana. Okay? Unlike kang tangential, nagyan na rin to ka-tangential. Let's say natay open dira, nagana siya. Yan, nag-open ta. Ang iyang mga force ato, padung diri, nagana siya. Saka ang iyang mga force. Okay? Ana siya, mo na lang kalahian. So, ang kang longitudinal, ang stress niya ron, ay ang kang tangential niya, ang stress niya is force over area. So, ang stress niya is pressure times ang diameter over 2 times thickness. Muna siya si axial. Dili. Si konde, tangential. Anya, ang kang longitudinal is force over area, di ba? So, S L is equal to pressure inside the tank times the diameter all over 4 times T. Thickness niya. Una siya si longitudinal or axial stress. Okay? So, note, for a cylindrical tank, the tangential stress will give the bigger thickness. Okay? Thus, the pressure and stress given, this will be the formula used in solving for the thickness of a given cylindrical tank. Okay? So, relationship between pressure to height or depth. So, ang pressure niya, yan siya. So, natay pressure is equal to rho times H. Yan. So, specific weight nini sa fluid, okay? Or, specific gravity is equal to specific weight sa object or sa atong liquid over specific weight sa water. Yan. So, kung pressure po na to na karon is equal to specific gravity times specific weight sa water times height. Yan. Kung dili na to, may balaan kung pila ang specific weight sa ato ang liquid. Okay? So, proceed tayo dito sa stress in thin-walled spherical tank. Yan. So, note, because of symmetry, the surface tangential stress is the same in all directions. So, the same lang ayang tangential o ang iyang unsa ni axial kay isa ra man ka direction tanan ang iyang mabut nag stress. Okay. So, let's say natay spherical dire. Ano siya? Half lahat ang drawingon na. Yan. Nakaana siya. Yan. Okay? So, ang pressure niya, paana dyan na, di ba? Ang iyang pressure. Kanya, ang iyang area, nga kuha na to, kani jud siya. Yan. Di man makuha. Yan. Kana lang outer niya. Yarang thickness. So, para mas mapadali na tayo, formulaan niya nga, stress is equal to force over area lang gyapon. So, which is, so, spherical tank, so, stress niya sa tangke is equal to pressure inside the tank times inner diameter times 40 lang yapon. Yan lang. So, para masabtan ninyo, hatag-tag example.
So a cylindrical pressure vessel is fabricated from steel plates which have thickness of 20 millimeter. The diameter of the pressure vessel is 500, yan, by the 500 mm, and its length is 3 meters. So determine the maximum internal pressure which can be applied if the stress in the steel is limited to 140 megapascal. So ang kani siya is example ni sa cylindrical tank kay na. So natay cylindrical tank, yan na siya. Yan na. Yan na siya porma, di ba? Okay. So naa daw siya ay na siya ay diameter nga kana na siya diameter given niya dire diameter is equal to 500 mm. Nya na siya thickness nga 20 mm. Nya na siya length nga 3 meters. So naa siya stress nga limitation. Maximum stress niya nga kailangan is 140 megapascal. Kay kung exceed ana, GG, buto na mo, di ba? Madaot na imong cylindrical tank. Okay. So, ang formula niya, di ba? Kay unsa man siya? So, naman siya sa internal pressure man siya, naman siya. Maximum internal pressure. So, it means nga, naka-tangential atong pangitaon, ano niya. Ayan, tangential na siya. Okay? So, di ba, ang formula ni tangential gayon na, so, stress ni tangential is equal to pressure times ang iyang diameter times 2 times thickness. So, naman tay gilimit niya nga 140 megapascal. Ang pressure niya, may itong gipangita karon niya, ang diameter niya is 500 mm over 2 times thickness, 20 mm. Yan. So, ang pressure niya karon sa sulod, karon kay 11.2 megapascal. So, mo na yang kailangan para next example. So, a water tank is 8 meters in diameter and 12 meters high. So if the tank is completely filled, determine the minimum thickness of the tank plating if the stress is limited to 40 MPa. Okay, so same lang gihapon natay tangke. Naka-cylinder tank ta. Yan. Yan. Okay. So since ang ihang force lang gihapon is naa sa sulod kay completely filled man. So ang iyang force na niya is paana sa kilid-kilid niya. Yan. So iyang ginatuklod ang imuhang tank. So kung mubusikad ba siya. Okay. So ang formula ani niya gyapon kay stress is equal to pressure times diameter over 2 times thickness. Yan. So na naman siya diameter karon nga 8 meters nya naputay 12 meter high niya. So unsay kailangan nato? Thickness na lang sa ato ang tangke, di ba? Unya unsa pud yang gigamit? Water ra pod. So since wala tay pressure, kana pressure. So kaon na to ang pressure niya. Pressure is equal to specific weight sa water times height. Dira na to magamit ang height karon. Okay? So ang pressure is equal to pila may specific weight sa water. Ang specific weight sa water na to is equal to 9810. Okay? 9810 kilonewton per cubic meter. Yan.
Okay? Times ang height niya is 12 meters. So ang pressure niya karon or ang force niya inside is equal to pila man na siya? 9810 times 12. So is equal to 117,720 kilonewton per square meter na lang siya. Okay? So na natay stress niya karon, na natong stress, na natay pressure, na natay diameter, ang thickness na natong pangitaon. Okay? So ang iyang stress is 40,000 megapascal is equal to ang pressure niya 117,720 kilonewton per square meter. Yan. Times ang iyang unsa man diameter which is 8 meters all over 2 times thickness. Yan. So ang thickness niya na karon pag yun na i-shift solve should be 0.01177 meters or is equal to 11.77 millimeters. So iyan na kanipis ang unsa ni mo na inyong kailangan para mapugong ninyo or mao na ang limit niya para dili mo busikad ang unsa ni ang inyong tangke sa kadaghan og tubig nga masulod niya. Okay? Okay. Okay. Last example. Commercial propane stored in a spherical steel tank generates a gauge pressure of 160 psi. So if the tank is 4 feet in diameter and has walls 0.25 inch thick, what maximum tensile stress in psi is developed in the steel? So sa itong given niya, spherical steel tank. So katong gayon na natay spherical nga steel tank. Yan. So nagana siya. So na siya pressure nga 160 psi. Yan. Yan na siya diameter nga 4 feet. Yan na siya thickness nga 0.25 inch. Yan. So niya gipangita niya ang stress ang iyang gipangita. Okay? So since natay formula kanina spherical tank nga stress is equal to pressure times ang diameter over 4 times thickness. So diretso na lang itong plug sa atong formula. So natay stress niya yang pressure niya is 160 psi. Yang diameter niya is 4 feet. So since inch atong kailangan, i-times na to na og 12 inch kay 4 feet. 1 foot is equal to 12 inch man, di ba? So divided by 4. Yang thickness niya 0.25 inch na lang. Okay? So ang iyang stress niya karon in spherical tank is equal to 7,680 psi. Okay? So that will be all for stress topic na to sa stress na to. Okay? So akong utrohon kung wala pa mo ka-subscribe sa atong channel, i-subscribe na lang ninyo kay para maka-update mo sa atong sunod nga topic which is train na pod. Okay? So that's all for today and thank you sa pagtanaw.